Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gapong. Taong 1978, Merida, Leyte. Hindi na bago para kay Gapong ang mga karanasan niya na may kaugnayan sa mga nilalang na hindi nakikita. Ayon sa kanya, nagsimula ang lahat noong naaksidente siya 7 taon na ang nakakalipas. 12 anyos siya noong mga panahong yon, kaya naman wala pa siya gaanong kamuwang-muwang sa mga nangyari. Pero base sa kwento ng tatay niya, muntik niya na itong ikamatay. Mabuti na lang magaling ang manggagamot na nilapitan nila, kaya naisalba pa nito ang buhay niya. Ang kaso lang, nung gumaling itong si Gapong, naging madalas na ang pagsilay niya sa mga nilalang na hindi normal na nakikita ng tao. Araw-araw pilit niyang tinatakasan ng mga ito hanggang sa nagkasakit siya ng malubha. At kagaya ng naunang pangyayari, muntik din niya itong ikamatay. Marami siyang pinagdaanan bago gumaling. Pero awa ng Diyos, nakaligtas siya sa 2nd pagkakataon. Subalit pagkatapos ng kanyang mga pinagdaanan, inilahad ng manggagamot na hindi na babalik sa normal ang kanyang buhay dahil sa pagkakataong yon, hindi nito nagawang maisara ang kanyang 3 mata. Kaya naman sa ayaw at sa gusto niya, patuloy niyang makikita ang mga nilalang na nagbibigay bangungot sa kanya. Nang marinig ni Gapong ang sinabi nito, ninais niya na noong kitili ng kanyang buhay. 4 na beses siyang nagtangkang magbigti, pero lahat yon napipigilan ng kanyang ama hanggang sa makumbinsi na siya nito na hindi yun ang rason para masolusyonan ang kanyang problema. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't kahit papaano nagkaroon siya ng pag-asa sa kanyang sarili. At sa paglipas ng mga araw, buwan at taon, unti-unti na niyang nagawang mamuhay kasama ang mga nilalang na yon. Hindi naging madali ang kanyang paglalakbay para magawa ito, pero kahit papaano, natutuwa siya dahil nagawa niyang mapangibabawan ang takot na minsang naging bangungot ng kanyang kaluluwa. At sa pagsapit ng taong ito, sanay nang makakita ng mga engkanto at aswang itong si Gapong. Minsan nga, nakakasalubong niya pa ang mga nilalang na yon, pero hindi niya na yon gaanong pinapansin. At sa kabila ng lahat ng ito, sinusubukan niyang mabuhay ng normal, kagaya ng ibang tao. Iwas na iwas rin siya sa mga nilalang na alam niyang masasama upang hindi siya nito pag-initan. Ang problema, kahit matindi ang pag-iingat na ginagawa niya, dumarating at dumarating pa rin ang punto kung saan hindi niya ito naiiwasan. Ayon sa kanya, madalas niya noong problema ay yung pagdadalang tao ng mga kapatid niyang babaeng meron ng asawa. Yon ang pangunahin niyang problema, kaya kapag nakapagsilang na ang mga ito, paulit-ulit niyang paalala rito na wag na yung susundan. Ang kaso lang, matitigas ang ulo ng kanyang kapatid, gawa ng hindi naman ito naniniwala sa mga bagay na kanyang sinasabi. Kaya naman makalipas lang ang ilang buwan, matapos itong manganak, muli na naman yung nagdalang tao. Pero dahil sa natatakot itong malaman niya yon, kaya 2 buwan yung inilihim sa kanya. Nalaman lang ito ni Gapong noong may nakausap siyang aswang hapon ng Biyernes Santo bago sumapit ang unang araw ng 5 buwan ng taon. Ayon sa kanya, kakatapos lang noon ang trabaho niya nang biglang lumapit ang matandang tiktik na palagi niyang nakikita sa lugar nila. Unang beses magpang-abot ang kanilang paningin, kaya agad niyang inakala na meron itong pakay sa kanya. Pagharap nilang dalawa, may hinahon niya itong tinanong ukol sa kailangan nito. Nang marinig naman yon ng nilalang, pabulong itong sumagot sa kanya ng, "Buntis na naman ang kapatid mo. Hindi ba't sinabi ko na sa'yo, mag-iingat kayo rito? Marami na kaming nakatira rito at hindi lahat sumusunod sa ating mga napag-usapan. 4 na buwan na kaming binubulabog ng amoy.
at hindi namin alam kung hanggang kailan namin ito matitiis. Nang marinig ni Gapong ang sinabi nito, kagad siyang kinilabutan. Hindi niya mawari pero sa puntong yon, purong takot ang nanaig sa kanyang katawan. At kahit gustuhin niyang sumagot, di niya ito magawa. Ilang minuto pa ang lumipas nang medyo manumbalik na ang kanyang ulirat. Napawika na lamang siya rito ng, "Hindi ko alam ang tungkol dyan. Di pa ba sila nadadala?" Pagkasambit niya ng mga katagang ito, nagmamadali siyang bumalik sa kanila. Pagdating niya sa kanilang bahay, agad niyang hinanap ang kapatid niyang tinutukoy ng tiktik na nagdadalang tao na naman. Noong una, pilit pa yung tinatago ng kanyang pamilya, pero kalaunan nagawa rin itong umamin sa kanya. Ang naging rason nito, masakitin ang 3 nilang anak, kaya kailangan nila itong dagdagan. Napagpasyahan din nila na huwag yung ipaalam sa kanya dahil alam ng mga ito na tututol siya. Nang marinig naman ni Gapong ang sinabi ng kapatid niya, mura siya ng mura kasi sa tono ng pananalita nito, mukhang hindi nito nauunawaan ang mga sinasabi niya. Pilit din yung nakikipag-argumento na parabang siya ang may mali sa pagkakataong ito. Nang marinig naman yun ni Gapong, dito na siya napilitang saktan ang kapatid niyang yon. Wala siyang pakialam kung naroon ang kanyang mga magulang dahil para sa kanya, isang kataksila ng ginawa nito sa kanilang pamilya. Wala itong kaide-ideya sa panganib na maaaring madulot buhat ng pagdadalang tao nito. Makalipas pa ang ilang minuto, dala ng galit ni Gapong, napilitan siyang umalis sa bahay nila. Ilang araw din siyang hindi umuwi hanggang sa nabalitaan niya na tinitiktika na ng mga aswang ang pamamahay nila. Isinumbong ito ng matandang tiktik na nakausap niya, kaya naman nang malaman niya ito, dali-dali siyang bumalik upang balaan ang kanyang pamilya. Ang kaso lang pag-uwi niya ng bahay, nakita niya na may kinakausap na yung antingero. At base sa usapan nito at ng tatay niya, mukhang yon ang magpoprotekta sa kanilang pamilya. Sa estado nito, mukhang hindi na ito aasa sa kanya. Kaya naman imbis na tumulong pa, nagdesisyon siyang ito ay hayaan na lang. Naisip ni Gapong na para madala ang kanyang mga kapatid, kailangan niya itong bigyan ng leksyon. At para maisakatuparan niya ito, kailangan niyang humiwalay pansamantala sa kanilang tahanan. Bagaman mahirap itong gawin, alam niya na yon ay kailangan. Dumaan ang mga araw, nanuluyan siya sa kanyang kaibigan. Malayo man ito sa bahay nila, araw-araw siyang nagkakaroon ng balita ukol sa ginagawa ng kanyang pamilya. At ang naging daan para maisakatuparan ito ay yung matandang tiktik na minsan niyang nakausap. Magmula kasi noong nagkaroon sila ng kaugnayan, parang naging malapit na rin ito sa kanya. At habang tumatagal ang pagsasama nila, hindi niya maipagkakailang pinagkatiwalaan na rin niya ito. Ang kaso sa ilang beses nitong pagsumbong, kapansin-pansin na parang walang nagagawa ang manggagamot na tumutulong sa kanyang mga magulang. Kaya niya yun nasabi ay dahil sa sumbong ng matanda ukol sa mga plano at misyon ng mga kauri nito. Nabanggit din ito sa kanya, malapit na ang araw ng pagsalakay at mangyayari ang lahat ng pinaplano nito, pagtungtong ng ika-6 na buwan ng sanggol sa sinapupunan. Dagdag pa ng matanda na, posibleng may madamay sa kanyang pamilya dahil sa maraming nilalang na ang naaapektuhan ng mga pangontra. Nabubulag na rin ang baryo nila, kaya hindi malabong may patahimikin ang mga ito. Nang marinig naman ni Gapong ang sinabi nito, dito na siya nagbakasakali sa matanda. Ang nais niyang mangyari, humingi rito ng tulong para pigilan ang nakaambang panganib. Naniniwala siya na sa tulong nito, posibleng pakinggan sila ng ibang lahi ng mga aswang. Ang kaso lang, nang marinig yon ng matanda,
tinawanan lang naman siya nito na parabang isang malaking biro ang nais niyang mangyari. Hindi naglaon. Nang tumahimik na ito, doon na yun sumagot sa kanya ng, naniniwala ka ba talagang maidadaan mo ito sa maayos na pag-uusap? Hindi ganon ang lahi namin, lalo na kapag merong pagkaing nakahain. Walang silbi ang pakikipag-usap mo sa kanila dahil lahat sila ngayon nakatuon ng atensyon sa sanggol na dinadala ng iyong kapatid. Kung ako sa'yo, sa mga manggagamot ka lumapit. Pero kapag ginawa mo yan, sana hindi mo ko makalimutan. Matapos nitong magsalita, agad naman yung umalis. Si Gapong naman noon, naiwan sa labas ng bahay habang tulalang pinag-iisipan ang kanyang mga gagawin. Alam niya na hindi madali ang magpasya dahil sa oras na pipili siya ng panig, nakasisiguro siyang kalaban na siya ng kabila. Ayaw naman niya mangyari ang ganoong bagay, lalo pat marami siyang kaibigan na maaapektuhan. At higit sa lahat, posibleng dito na rin magsimula ang kalbaryo ng kanyang buhay. Dahil dito, kung kaya't medyo nag-alangan din siya. Pero nang makita niya ang kalagayan ng kanyang pamilya, dito na siya nakaramdam ng awa. At kahit labag sa kanyang loob, napilitan siyang lumapit sa mga manggagamot. Ayon sa kanya, na noong mga oras na yon, iisang bagay na lamang ang nasa isip niya at ito ay walang iba kundi ang matulungan ng kanyang pamilya. Kaya naman para magawa ito, palihim siyang lumakad patungo sa karatig baryo kung saan doon nakatira ang mga kakilala niyang manggagamot at antingero. Pagdating niya sa lugar, walang pagdadalawang isip niyang inilahad ang tungkol sa mga kaganapan sa kanyang pamilya. Nang marinig naman yon ng manggagamot na namamahala sa mga antingerong nakatira sa lugar, agad yung nagdesisyon na tumulong. Wala itong kapalit na hiningi, gawa ng kahit papaano malaki rin ang pakinabang nila kay Gapong. Minsan kasi, may mga iniuutos ang mga ito na tanging siya lamang ang nakakagawa. Kaya naman lahat ng pabor ibinibigay ng mga ito sa kanya, lalo na kung malaki ang kanyang pangangailangan. Matapos nilang mapag-usapan ang tungkol sa mga nangyari, dito na ipinatawag ng manggagamot ang mga kaibigan nila. Kinahapunan, nang malaman ito ng lahat, isa-isa na yung tumungo sa kanilang baryo. Base sa kanilang plano, maghihiwa-hiwalay sila para hindi sila matunugan ng mga ito. Kailangan ding walang makaalam ng tungkol dito upang hindi mabulabog ang mga nilalang na nagtatangka ng hindi maganda sa kanyang pamilya. Dagdag pa ng matanda na, mamanmanan nila ito ng ilang araw para makumpirma kung sino-sino ang mga nilalang nasangkot sa gulo. Nabanggit din ito na habang ginagawa nila ito, tahimik ding kumikilos si Gapong para malaman ang bilang ng kanilang mga kalaban at kung saang lahi ito nagmula. Mahalaga ang kanyang gagawin, kaya hindi niya dapat ito ipagsawalang bahala. Pagkalahad naman ito ng matanda, tsaka pa lamang sila kumilos. Nang makabalik na si Gapong sa baryo, muli siyang tumuloy sa bahay ng kanyang kaibigan na parabang walang nangyari. At kahit manggagamot ito, pinili niyang wag itong pagsabihan ng tungkol sa plano. Sa isip-isip niya, di na ito kailangang malaman ng kaibigan niya dahil unang-una, ayaw niya itong masangkot sa gulo dahil meron na yung sariling pamilya. Dumaan ang gabing yon, nagawa naman niya ang kanilang mga napag-usapan. At pagsapit ng sumunod na araw, ginawa niya ang trabaho niya. Sinubukan niyang alamin ang bawat lahing sangkot sa kaguluhan. Ang problema, hindi ito naging madali dahil sa dami ng mga nilalang na nagdududa na rin sa kanya. Kaya para makaiwas sa gulo, nagkusa na lang siyang umiwas sa mga ito. Isang linggo ang lumipas. Muli silang nagkaroon ng pagpupulong ng mga kasama ng mga antingerong tumutulong sa kanya. Ginanap nila ito sa isang abandonadong lugar,
ilang kilometro ang layo sa baryo. Ayon kay Gapong, kaya sila nagpulong noon ay dahil sa papalapit na ang pag-atake ng mga aswang sa kanyang pamilya. Araw na lamang ang pagitan nito, kaya kinakailangan na nila yung paghandaan. Ang kaso pagdating niya sa lugar na yon, wala siyang nadatnang mga antingero. Napakatahimik ng lugar na parabang wala roong taong naligaw. Gulat na gulat man sa nadatnan niya, pinili niyang maghintay ng ilang oras hanggang sa maabutan na siya nito ng takip silim. Nung maramdaman niyang wala nang paparating, dito na siya nagdesisyong umalis para personal na puntahan ang bahay kung saan nanunuluyan ang kanyang mga kaibigan. Subalit, di pa man siya nakakalayo sa lugar na yon, bigla niyang nakita ang grupo ng mga aswang na paparating. Alam ni Gapong na natunugan na siya ng mga ito, kaya naman hindi niya na tinangkapang magtago. Pagsilay naman ng mga nilalang sa kanya, mabilis siyang nagsikumpulan para sukulin siya. Pagpalibot naman ito sa kanya, bigla yung nagsiangil kasabay ng malakas na pagtulak sa kanya ng gabunang namumuno sa grupo. Habang pinipisikal siya nito, paulit-ulit din yung nagsasalita ukol sa mga bagay na kanyang ginawa. Dagdag pa nito na wala na siyang kasamahang darating sa lugar na yon dahil lahat ng pupunta pinagpapapatay na nila sa bahay kung saan yon nakatira. Dagdag pa nito na hindi ubra sa kanilang lugar ang plano ng mga albularyo dahil sa dami ng mga tagapagmasid na nagkalat sa paligid. Kaya bago pa man nila maisagawa ang kanilang mga plano, nakasisiguro ito na natunugan na sila nito. Magpasalamat ka, Gapong, dahil merong nakiusap na buhayin kita. Dahil kung hindi, kanina ka pa inalisan ng buhay ng aking mga kasama. Kung ako sa'yo, mas magandang huwag ka nalang makialam. Isipin mo, bukod sa hindi ka mapapahamak, wala ka ring katatakutan dito. Mabait kami sa mabait, pero demonyo kami sa mga demonyo. Wika ng gabunan sa kanya, habang panakanakang inilalabas ang matatalas nitong mga pangil na parabang naninindak. Nang marinig naman ito ni Gapong, di na siya nagsalita pa. Sa sobrang takot niya noon, pakiramdam niya kanina pang nawala sa kanyang katawan ang kaluluwa niya. Gayunpaman, pinipilit niya pa ring panatilihin ang kanyang ulirat upang malaman niya ang mga susunod na binabalak ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang mapagtanto ng gabunan na wala na siyang maisasagot, nagdesisyon na ang mga ito na umalis. Pagtalikod nito sa kanya, dito pa lamang niya naramdaman ang pagdaloy ng lakas sa katawan niya. Hinang-hina siya noong mga sandaling yon, tapos parang hindi niya na alam ang kanyang mga gagawin. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't inabutan siya ng hating gabi sa lugar na yon. Nang mawala na ang takot niya, dito pa lamang siya nagkaroon ng lakas ng loob para bumalik sa baryo nila. Diretso siya noong pumunta sa bahay nila upang matingnan ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang pamilya. Ngunit di pa man siya nakakalapit, bigla siyang napahinto dahil sa pagrinig niya ng mga atungal ng mga aswang sa paligid. May mga nakita na rin siyang lumilipad na mabilis din namang nawawala dahil sa dilim ng langit. Matapos naman niya yung masilayan, hindi niya na itinuloy ang kanyang binabalak. Sa halip na lumapit sa kanilang pamamahay, pinili niyang humanap ng lugar kung saan kitang-kita ang kabuuan ng kanilang tahanan. Alam niya kasi na naghahanda na ang mga aswang na umatake, kaya anumang oras posibleng sumugod na ang mga ito. Pagtungtong ng alauna ng madaling araw, nagkatotoo na ang mga kinakatakutan niya. Ayon kay Gapong, na mula sa kanyang pinagtataguan, nakita niya kung papaano pasukin ng mga aswang ang kanilang tahanan. Bahagyang nagkagulo sa loob nito hanggang sa bumalik ang katahimikan sa paligid. Maya-maya pa, dito na pa isa-isang nagsilabasan kasama ang mga mahal niya sa buhay at mga antingerong tumutulong sa kanila. Karumal-dumal ang nangyari noon sa kanyang pamilya
Gawa ng nung masipat niya ito, halos hindi niya na yun makilala. Bukod sa naliligo ito sa sarili nitong dugo, ramdam din niyang nag-aagaw buhay na ito. Yung kanyang ama, inilabas ng mga aswang na nakaunat na at halos hindi na gumagalaw. Nang masipat nga yun ni Gapong, hindi niya na alam kung ano ang kanyang gagawin. Gustong-gusto niya itong tulungan pero alam niya na wala siyang magagawa. Bukod sa hindi niya kayang makipaglaban sa mga aswang, masyado rin itong marami at malakas para sa kanya. Kaya naman kahit labag sa kanyang loob, minabuti niya na manatili sa lugar kung saan siya nagtatago. Ilang minuto pa ang lumipas, isa-isa ng pinagpapapatay ng mga aswang ang mga taong nahuli nito sa loob ng bahay. Yung mga antingerong nagpahirap sa kanila, pinugutan nila ng ulo kasabay ng pagkulong sa mga kaluluwa nito. Matapos nun, isinalansa nila ang mga labi bago nila ito isilid sa malalaking bayong. At nang maihanda na nila ang lahat ng kanilang dadalhin, tsaka pa lamang nito nilisan ang kanilang tahanan. Paglayo ng mga nilalang, napansin niya na malapit nang pumutok ang bukang liwayway. Walang sabi-sabi, nagmamadali naman siyang bumaba sa kanyang pinagtataguan sa pagbabaka sakaling may nakaligtas siyang kamag-anak. May mga taguan kasi noon sa loob ng bahay nila na maaaring hindi nasuyod ng mga aswang. At kagaya nga ng kanyang inaasahan, nakaligtas sa pag-atake ang bunso niyang kapatid at ang kanyang tiyuhin na isa ring antingero. Base sa kwento nito, nung naganap ang pagsalakay, nataong nasa loob sila ng kwarto. Pagramdam nitong nakapasok na ang mga aswang, sinubukan nitong tumulong sa kanilang mga kasamahan, pero nang masipat nitong nasa delikadong sitwasyon na sila, napilitan na lamang itong magtago para iligtas ang sarili niya. Hindi na yun nagbakasakali na lumaban dahil alam nito na wala yun doong pag-asang manalo. Nang marinig naman niya ang sinabi ng tiyuhin niya, wala naman siyang nagawa kundi ang manatiling tahimik. Kahit napakabigat ng kanyang loob, hindi niya ito sinisi sa mga nangyari dahil maging siya man, ganon din ang kanyang ginawa. Kaya sa halip na magalit dito at sisihin, itinuon na lamang niya ang kanyang atensyon sa kung papaano mababawi ang iba nilang mga kadugong hawak ng mga aswang. Naniniwala siya na meron pang buhay sa mga ito at yon ang kinakailangan nilang iligtas. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang nag-isip ng magandang plano ang tiyuhin niya. Kahit alam nitong masyado yung imposible, sinikap pa rin nitong mapagbigyan ang gusto niyang mangyari. Hindi naglaon. Nang makagawa na sila ng plano, dito na nila pinaghandaan ang pagsapit ng susunod na gabi. Bago rin sila kumilos, pinuntahan nila ang bahay ng mga antingerong nakausap niya para kumpirmahin ang sinabi sa kanya ng gabunan. Pagdating nila sa tinutuluyan ng mga ito, tumambad sa loob ng bahay ang mga labi nitong wala ng buhay. Lahat yon nakaupo sa bangko habang nakatali ang kanilang mga katawan gamit ang bakal na merong mga tinik. Nawawala na rin ang mga mata nito at sa estado ng mga labi, mukhang pinasapian muna ito ng mga demonyo bago ito tuluyang binawian ng buhay. Karumal-dumal ang ganoong pamamaraan ng pagpatay, kaya nung masipat ito ng tiyuhin niya, halos hindi ito makapaniwala sa mga nakikita nila. Matapos naman nilang masilayan ang mga pangyayari, dali-dali sila ritong umalis. Bukod kasi sa maraming tao na ang nasa labas, nadatnan din nilang naghahanda na ang pamilyang nagmamay-ari sa bahay na tinutuluyan ng grupo. Kaya naman para hindi sila masangkot sa gulo, umalis sila ng maaga. Bagaman nakakalungkot ang nangyari sa mga kaibigan nila, pinili nilang wag na muna itong pagluksaan. At kahit masakit sa kanila na pagnakawan ang mga labi nito, napilitan silang yon ay gawin para lamang magkaroon sila ng karagdagang karga. Ayon sa tiyuhin niya, pwede na nilang kunin ang mga anting-anting ng mga ito dahil wala na roong nagmamay-ari. Ibig sabihin,
Naghanap na ito ng panibagong Panginoon na kanilang pagsisilbihan. Nang malaman ito ni Gapong, kinuha niya ang iilan sa mga mutyang pinangangalagaan ng matandang namumuno sa grupo. Kabilang sa mga ito ang mutya ng kidlat at ang mutya ng trabungko ng gagamba. Ngunit bago niya mapasakamay ang mga mutyang yon, doble-dobleng paalala at habilin ang ginawa ng tiyuhin niya. Ayon dito, may mga rason kung bakit hindi niya ito pinagkainteresan. Malalakas ang mga nasabing mutya. Ngunit may mga kaakibat itong rebuelta kung hindi mag-iingat sa paggamit ang nagtatangan. Dagdag pa nito na, matagal na panahon ang gugugulin niya bago niya yun tuluyang matutunan. Nang marinig naman yun ni Gapong, hindi niya na ito inisip. Basta ang nasa loob-loob niya, gagamitin niya ang mutya para makapaghigante sa mga aswang at mga demonyong pumatay sa kanyang mga kadugo. Yon ang nais mangyari ni Gapong, kaya sa mga sandaling ito wala na siyang pakialam sa mga rebueltang sinasabi ng kanyang tiyo. Matapos nilang makuha ang lahat ng kanilang kailangan, agad nilang nilisan ang lugar. Pagtungtong ng hapon, kasalukuyan na silang nagmamanman sa likurang bahagi ng pugad ng mga aswang. Malayo ang pugad sa mismong baryo, kaya bilang lang ang mga bahay na kanilang nakikita. Karamihan din dito ay hindi mga ordinaryo, kaya naman wala siyang pakialam kung makikita ng mga ito ang kanilang mga gagawin kinagabihan. Maya-maya pa, dito na unti-unting tumalikod ang araw sa lupa. At sa pagdilim ng paligid, sinalubong sila ng malakas na alulong ng mga nilalang na nagpalit ng anyo. Naging maligalig na rin ang pugad ng mga ito hanggang sa makita nila ang pagbalik panaog ng mga nilalang habang walang sawang sumisigaw na parabang ito ay pinaparusahan. Kalahating oras ang lumipas, tumahimik ang buong paligid. Wala silang ideya kung ano ang nangyayari, pero ramdam nila na nakapagpalit anyo na ang lahat ng aswang sa pugad. Dahil dito, kung kaya't naging maingat sila sa pagmamasid. Sa puntong yon, alam nilang matatalas na ang pandinig ng mga nilalang, kaya konting pagkakamali lang, posible nila itong ikapahamak. Akala niya nung una, magmamasid lang sila para malaman ang sitwasyon ng lugar. Pero di pa man tumatagal ang pamamalagi nila rito, nakita niyang naghahanda na ng armas ang kanyang tiyo. Walang sabi-sabi, bigla itong tumayo, sabay sugod sa pugad. Habang tumatakbo ito, panay ang pagsisigaw nito hanggang sa makuha na nito ang atensyon ng lahat ng aswang. Pagsilay naman ng mga nilalang sa tiyuhin niya, nagwawala rin yung doong sumalubong para ito ay pagtulungan at patayin sa lalong madaling panahon. Ngunit nang makalapit na ang mga ito, hindi ito basta-bastang umubra sa kanyang tiyo. Bukod kasi sa mga kalasag nitong agimat, nagtatangan din yun ng gininto ang buhok ng tikbalang. Ito ang ginamit niyang pangunahing lakas upang paslangin ng mabilisan ang mga aswang na naunang lumapit. Nang mapansin naman yon ng mga nilalang, bahagya itong dumistansya para pag-aralan ng kilos ng tiyuhin niya. Si Gapong naman noon, nanatili lang tahimik sa pinagkukublian nila habang nagmamasid. Gustuhin man niya kasi noong tumulong, ramdam niyang hindi pa ito ang panahon. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, dito na nga nagawang matukoy ng mga aswang ang kahinaan ng tiyuhin niya. Kaya naman pagkaraan pa ng kalahating oras, napuruhan na nila ito hanggang sa bumagsak na yun sa lupa. Bago pa man yun makatayo, buong puwersa itong sinunggaba ng mga nilalang hanggang sa magkalat na sa paligid ang bawat piraso ng mga katawan nito. Matapos ang pangyayari, agad itong dinala ng mga aswang pabalik sa kanilang pugad. Si Gapong naman, nagmamadali na ring tumakas para iligtas ang kanyang buhay. 3 taon niyang kinimkim ang bangungot na yon pinuno, hanggang sa napaghusayan na niya ang paggamit sa kanyang mga mutya. At nang maramdaman niyang handa na siya, binalikan niya ang mga ito at isa-isang nililipol
sa tuwing sumasapit ang gabi. Nang mapansin naman yon ng mga aswang, agad naman yung naalarma. Hindi na ito lumalabas ng mag-isa, ngunit sa kabila ng ganoong kilos, napapahamak pa rin ng marami sa kanila. Ayon sa mga nilalang na nakakasaksi sa pag-atake ni Gapong, para siyang anino sa dilim kapag umaatake. Wala kang maririnig na kahit na anong tunog at wala ka ring makikitang kahit na anong bakas. Ang tanging masisilayan mo na lang sa pag-atake nito ay ang labi ng mga nilalang na napaslang nito. Kaya naman nang malaman ito ng mga aswang, agad nila itong ipinagbigay alam sa mga pinuno nila. Yun nga lang, kahit alam ng mga namumuno ang pag-atake niya, hindi pa rin ito sapat para maisalba nito ang kanilang angkan. 2 buwan lang ang lumipas. Halos 90% na ang napatay ni Gapong. Yung mga natitira, sinubukang tumakas pero saan mang dako ito pumunta, patuloy at patuloy niya pa rin yung sinusundan. Wala siyang binuhay na kahit isa, pagpapakita ng kanyang galit sa mga ito. At nung mapaslang na niya ang lahat ng kasapi sa angkan, bumalik siya sa kanila para gabayan ang naiwan niyang kapatid. Magmula rin noong nalipol na niya ang mga nilalang na yon, hindi na siya tumigil sa pagpatay ng mga aswang. At dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't nabansagan siya ng mga tao bilang si Gapong, ang berdugo ng mga aswang.